Hello, Umang. Sabi niya, hello, what's up lang people? Natakot siya? Ang Umang. Hello po. Umang talaga ang tawag sa kanya. Ayan. Ano? Yan nga, ano. Nakakabit ko. Nagagalit. Oy. Yan, okay na. Sampal mo na kasi. Dalhin mo sa bahay, Papa. Tapos pagka... Ito, may isa pa. Punto siya sa iba. Ini yung mata niya. Ito brown naman siya, brown umang. Cute. Ito yung sa foot mo. Nadag si mama. Ayan, malaki na siya sa shell. Malaki na siya sa shell. Wala pang malipatan. Hindi pa siya naglilipat. No. Ulo. Ang tsura ng umang. Marunong siya magtaas sa may, semento, sa may lupa. Ano, tumataas na. Wow, Violet! Oh, nagkakita ako ng ulo niya. Ganda. Parang siyang crab. Parang siyang Your crab. favorite color, Jaden? Violet. Masari, Violet umang. Ayan. Ito tsura, tumataas na siya. Wow. Eh, papunta sa akin. Violet. Parang siya papunta sa akin eh. Nagpa-flashlight. Nalulugod ko yung iba. Oh, look at that. Ay, na yung mata niya. Pag ganyan. Na talaga ang ano. Hindi pa siya naglilipat. Ano? Ito yung nakuha na. Nahulog. Lilipatan. Parang siyang spider. Parang siyang spider, mama. Walang plastic. Ano? Dapat ba to? Si Joke. Secret na natin yan shell. Si Joke, mamatay lang yan. Madali. Ang cute. Ang liit. Siya na yung pinakamaliit na nakita natin ngayon. Ayan.